Hello guys, ayun, magpapalit tayo ng slider at ng flyball ng Honda Beat. Ito guys, kasi sasabay ko na rin yung pagpipintura ng mugs. Yan, mamaya bibidyoan ko rin paano pagpintura ng mugs. Kunin na natin ito guys. Bumili ako ng Bosni Primary Gray para medyo may kafit yung pintura natin. Yan, medyo mura naman siya, 90 pesos. Yan, tapos orange. Yan, Bosni orange siya guys, kasi gusto ko yung orange at medyo babagay naman sa black natin na Honda Beat. Yan, dalawa siya para dalawang patong. Syempre mamaya ko na ho yan gagawin. Unahin ko muna yung pagpapalit ng flyball ng Honda Beat, kasi nakakapalit ko lang ng belt no nakaraang araw. Ito guys, kuha tayo ng white tools. Gagamitin natin ay 8. Yan, mas agad lagi ka may dalang ganito in case na maputulan ka ng belt, kasi nangyari na sa akin yun Ito guys, 8 yan yan. Okay, bubuksan natin to para ayan guys, tanggal na yung mga tornilyo nya. Just make sure nyo na tanggal na lahat, pati sa ilalim, para yan make sure na tanggal nyo na lahat. Yan guys, tanggal na siya. Yan, tatanggalin natin. Yan, kita nyo mga paps. Yan, papalitan lang natin yung flyball. Ito ang ng Honda Beat roller set weight. Maganda sa Honda na kayo mismo bumili, genuine, para sure kayo. Yan, saka yung slider nya, ito slider. Yan guys, para hindi na kayo mahirapan hanap ng yung ba talaga yung tamang pyesa. Yan, okay. Ito, babaklasin natin to mga paps. Puputulin lang natin video para hindi masyadong mahaba. Siyempre kailangan nyo dyan ay itong white tools, and kailangan nyo ng tools sa 22. Ngayon wala akong 22, pero meron naman akong tie wrench na 22, kaya pwede na to. Yan, magagamit ko naman, saglit lang naman pagbaklas. Kaya iset nyo ng yan guys. Yan, kasi hindi kasi yung nya, kaya pinaltan ko na lang ng tornilyo. Pwede naman yan, hindi naman yan nakakasira. Ito, yan mga paps. Yan, pipihitin ko na para matanggal. Yan paps, maluwag na. Yan, okay. Yan, kailangan tandaan nyo yung pagbaklas nyo, kasi kailangan hindi nyo mawala yung mga washer. Yan, yung washer nya. Ito, okay mga paps. Ito naman susunod natin tatanggalin, yung clutch belt nya. Okay, yan mga paps, luluwagan natin to para matanggal natin, kasi kailangan kong pumersa. Yan, pagkaluwag nyan, pwede na natin tanggalin yung belt. Yan paps, maluwag na siya. Yan,
Pwede natin tanggalin. Yan. Yung pops. Yan. Ito yung bushing niya. Yan mga paps, medyo may tama na yung ibang bola ko, pero ano, papalit na rin kasi tayo. Ayan mga paps, medyo hindi nakapantay yung pagkabilog niya. Yan. Kaya tsaka yung slider niya medyo maluwag na rin. Ito, papalitan natin. Okay, tuloy muna natin yung video. Yan paps, pinalitan na natin ng bola. Susunod natin yung slider. Ito. Yan. Ito yung slider niya paps. Bago. Ito. Yan. Ito yung mga luma. Yan mga paps, nakabit ko na. Yan. Sasapak natin siya dito. Yan, paps. Papasok natin siya ng paganoon. Ha? Okay, ito mga paps. Kailangan maayos yung bola. Ito mga paps, papasok na natin ha. Kailangan maayos yung bola niya, hindi malalaglag yan. Okay, so natin tong clutch bell. Ito mga paps. Yan paps, napasok na natin at babalik na natin yung washer dito tsaka tornilyo. Okay na paps, at babalik nyo rin itong drive face. Kailangan mahigpit yung pagkakano nyo tsaka nalagay nyo yung washer. Yung kakalimutan yung washer yan paps, para dito yan sa may drive face natin. Okay, yan, hihigpitan na lang po natin siya. Okay, yan, hihigpitan na lang po natin siya. Ganun lang po madali. Yan, kailangan tama yung bibilin yung belt, kasi minsan binibigay sa inyo na belt yung version 1 na bit ay magkaiba yun. Kailangan yung code ay sir ay ganito, ganyan. Ito yung stock pinalitan ko, pero ganito pa rin yung binili ko. Yan sir, Honda Beat version 2, version 3 pareho lang po yan. Okay, tatakpan na po natin, higpitan. Okay na siya paps, higpit na siya. Yan. Yan mga paps, okay na siya. Ngayon, babalik na natin tong cover nya. Okay.
ito mga paps. Putulin na natin yung video para hindi mahaba. Yan mga paps, balik na lang po natin itong mga tornilyo. Ito. Itong mahaba sa gitna ho yan. Ayan. Ayan. Yan, okay na mga paps. Make sure nyo lang na nahigpitan nyo lahat. I-double check nyo para walang problema. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa akin channel mga paps para may malaman kayo ng mga konting troubleshooting sa pagpapalit ng pyesa ng motor at ng sasakyan. Just subscribe my channel, Julius Suldak, and thank you. Mamaya naman yung pagpipintura ko ng mags, medyo mamaya ko pa gagawin ito, pero thank you na lang din, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe